Palakpak ka, pare. Okay. Isa lang, ikaw lang. Ang pinakamalakas. Mas malakas pa doon. Isa lang, tapos malakas. Yan! Okay! Maghawak-hawak tayo ng mga kamay. Gago, joke lang. Okay. Game! So ngayon, nandito tayo sa Bohol Beach Club, pare. At nag-request tayo ng bonfire. Special, pare. Hiningan pa yan ng request. BBC lang malaki. BBC lang matigas. BBC lang malakas. Pare. So maraming salamat kay Sir Alan kung nasan ka man ngayon. Nasa ka ba? Asa na? Natutulog na. Natutulog na. Pero maraming salamat sa iyo, sir, sa pag-grant ng aming request. Ngayon! Ulitin ko, Ngayon! Isa pa. Ngayon! Mayroon tayong question and answer, di ba? At kasama ko dito ang aking mga childhood friends. Di ba? Ngayon lang actually kami nakalabas ng ganito kalayo together at 15 taon na namin pinag-uusapan. Di ba, pare? Ang drawing sa wakas nakulayan na. Nakulayan na, pare. Oo, naguhitan na. So, ayun nga, question and answer. Nagtanong kami sa page, sa group at sa mga personal nami account. At ito ang mga tanong na napili ni Ian. Pwede na ba natin simulan? Game! Parang ayaw nyo eh. Let's go! Game. Unang tanong. Wait lang. Ano po pangalan ng naka-black? Sino yung naka-black na yun, pare? Yung sa picture. Si Paulo yun? Okay. Ito, si Paulo, yung naka-block doon sa picture na inano namin. Jerome, lagay mo dito yung picture. Di ba? Magpakilala ka, kaibigan. Ako nga pala si Paulo. Paulo Villaseñor. Yan. Yan. Ano ka? Anong trabaho mo? Ano? So yun nga, si Paulo yung nakaitim, binulangan niya ako, sabi niya sa akin, putang ina mo, huwag ka na maraming tanong. Sabi niya sa akin. So next question tayo. Salamat sa pag-ooperate. Maraming salamat. Okay. Tanong ni Andre Claveria, ano pong masasabi nyo kay Ninong Ry ngayong sikat na siya at nung di pa siya kilala? Magsimula tayo dito kay kaibigang Andrew. Salamat, Salamat. Ninong. Okay. Anong pinagkaiba dati at ngayon? Noon at ngayon. Anong pinagkaiba? Actually, una-una, itsura. Kita nyo naman dati, clean cut yan. Walang buhok sa mukha. Wala. Pero sa pagdating sa ugali, wala nagbago. Still same person na nakilala ko dati pa. Totoo ba yun? Sinasabi ko nga lagi sa kanya na kaya ka ginusto ng tao kasi totoo ka. Yun na yun. Yun na yung talagang unat sa pool na pagkakakilala ko kay Ray. Kahit sumisikat siya ngayon. Saka yung mga nagpapapicture, doon hindi kami sanay. Nagugulat na lang kami, dami nagpapapicture. So yun, malaking pagbabago yun. Yung mga pagbabagong na iba naman is positive naman. So ayun, umangat sa buhay, sumisikat, pero yung ugali hindi nagbabago. Hindi, tangina mo. Kinuha na. Ganun pa rin naman siya. Kinuha na lahat. Ikaw, may masasabi ka ba? Pares lang. Pag lumalabas lang kami, daming nagpapapicture talaga. Nakakasyak no? Oo, kasi dati magkakape lang kami nito. Kape lang, kwentuhan lang, ganun, simple lang. Kain kami sa labas, ganun lang. Puta, pag konting pustahan tayo, may magtatawag sa'yo. May ganun na nga ngayon eh. May ganun na nga ngayon. May ganun na kami na pustahan, dito sa lugar na to, may magpapapicture kayo. Ikaw, pare. Si Ninong Ry dati. Nasa mo, lakas mo! Si Ninong Ry dati maliit lang Ngayon, sobrang laki na talaga. As in, sobrang laki na talaga. Ang totoo niyan dati, nahihiya lang ako ilabas. Nahihiya ka lang. Nakita Ngayon- namin eh. Late Ngayon, talaga eh. kasi since last week, tagpos na ako eh. So, anyway! Hindi, si Ninong Ry dati mula noon hanggang ngayon, gago pa rin yan. Gago pa rin. Gago Walang talaga. nagbago. Gago talaga. Humble pa rin at gago. Humble at gago. Humble at gago. Okay, next question. Tanong ni Angela Rodriguez. Nabasa mo na. Nabasa ko na. Sino ang pinaka-babaero sa inyo? O, sabay-sabay tayo magtuturo. 1, 2, 3.
Si Andrew. Ato. Baka maniwala sila gago. Hindi, si Andrew kasi, nagkataon lang na maraming beses siyang nagmahal. Gano'n na lang. Yun siguro ilagay natin sa gano'n. Mapagmahal lang ako. Mapagmahal lang si Andrew, diba? Pero hindi ko naman sila pinagsasabay. Hindi niya pinagsasabay-sabay. Hindi ako babaero kaya wag niyo ako ituro. Hindi babaero, maraming beses lang siya nagmahal, diba? Kasi, Masama ba magmahal? hindi masama magmahal. Hindi masama. Matanong ko lang ikaw, Paulo, ilan na ba naging girlfriend mo? Ina, wag mo papasa yung tanong mo yan. Ang hirap na. Sige. Ballpark, nasa 57 ba? Ano Ha? ba? Ballpark figure. 57? Hindi. Apat. Apat. Oo. Ganun magbilaw mo ng pangalanan sila isa-isa sa isip mo. Ikaw, Alvin, ilan na ba naging girlfriend mo? Nag-iisa. Nag-iisa. One and only. One and only. I Di love ba, you. pare? Oh, ako, dalawa. Di ba? Ito kasi, somewhere around the, Dandan. somewhere around the low hundreds. Gago. Wala ba? Okay. Sige. Next question. Tanong ni Charlie Villaverde. Ninong kung may jowa ka, tapos darating ka sa point na pinapapili ka ng panahon among your girlfriend or your friend, sino pipili mo sa dalawa? Una sa lahat, kapag meron na siyang ganun tendencies, lalabas agad yan early on eh. 'Di ba? Pipili ako ng partner na hindi tayo aabot sa ganun. Pilian. Oo, sa pilian, 'di ba? Ngayon, kung sakaling nagkamali ako at lumabas yung ganung tanong sa gitna ng relationship, pasensyahan tayo, bahala kayo sa buhay nyo. 'Di ba? Hindi, joke lang. Makikipag-usap ako sa kanya, kakausapin ko siya mabuti, sabihin ko, bakit ka nagsiselo sa mga kaibigan? Kung di ko naman mabubuntis yung mga yan. 'Di ba? Hindi ba? Well, pwede natin i-try. Next question! May nakasuntukan ka na ba? Nong, may nakasuntukan na ba ako? Wala, di ba? Meron Kinahon kasi ka nuntok. lang. Pero hindi na siya nakabalik. Ayun, oo. Walang balik. Naalala ko yun. Oo. Meron ako sinuntok. Hindi kami nagsuntukan kasi hindi naman siya gumante. Knockout na. Hindi naman knockout, pero nag-ibatakbo ng buhay niya nun eh, no? Yung grade 6? Grade 6 pare. Okay. Hindi pare. Saksi ako dyan, pare. Saksi ka dyan, no? Experience yun. Diba? Pero wala yun. Mabait na tao yun. Ako masama. Okay. Next question. Ninong, nangyari na ba sa inyong magkakaibigan na iisa ang gusto nyong babae? Kung oo, sino ang nanalo? Ay, sabihin ba doon, naging Di ako sali girlfriend dyan, ha? o... Di ako sali dyan. Parang Bin, sabay na Bin, ligawan. labas tayong dalawa dyan. Okay. Sumagot kayo. Hindi naman, walang nanalo kasi hindi naman kami sabay ng liga. Siguro- Walang nanalo kasi parehas silang nakuha yung babae. Pero hindi naman nagkasabay. Hindi Hindi, nagkasunod lang. Nagkasunod lang. At eto pinakamahalaga doon. Kung di ako nagkakamali humingi ng permiso yung pangalawa doon sa nauna. Diba? Kung sino man yun. Oo, kung sino man yung nauna sa kanila. Nagmano. Nagmano talaga, humingi talaga ng permiso. Pare, okay lang ba na gawin ko to, ganyan, di ba? And ngayon naman, magkaibigan pa rin sila at hindi na naman, Sorry, hindi pala. Sige, tuloy natin. mukhang may sasabihin nga iba. Hindi, wag na. Hindi, wag na. Malalaman ko sino yung nauna eh. Next question, tanong ni Drew Saraza. Sino ang laging trip ng bakla sa inyo? Definitely hindi ako. Pero Bin, meron akong alam eh. Ano yun? Parang ilan dito sa grupo natin eh, Ilan? laging libreng gupit. Yun. May sukli pa. May sukli pa. May Tawag pabaon doon, pa. chupit. Oo, tawag doon chupet. Ngayon, Siya yung sumagot. nas... Ano ang tawag doon? Yun pala tawag doon? Ay, yun pala. Oo. Gago, nagbabayad naman ako. Kainan to. Binabalik lang. Binabalik lang ulit tapos mas makapal na pagbalik sa'yo. Hindi, nagbabayad naman. Nagsusukli lang ng tama. Hindi, walang ganun. Hindi. Ito kasi mga kaibigan ko, mga gwapo yung mga yan eh. So, minsan, hindi talaga maiiwasan na nalalapitan ng ganyan, di ba? Pero, kung ano man yung detalye ng paglapit na yon, nasa sa kanila na yon. Tama? Tama, Lubi? Ba't sa akin kayo Ay, nangatin? hindi eh. Dati kino-confirm ko lang. Diba? Kino-confirm ko lang. Okay. Next question. Diba? Anong server nyo sa Ragna at anong guild? Okay. Chaos. Okay. Lahat kami nag-Ragnarok. Iba lang ang intensity ng mga laro namin. Ang pinaka-addict talaga dito at pinaka-mahusay talaga maglaro, ito. Ito talaga. Si Drew. Oo, kasi server. nagsimula yan sa Chaos, naging halima pa ng ano yan, URDR yan. Pare.
Ako, Chaos, Valkyrie. Ito si Paolo. Valkyrie lang ako eh. Valkyrie lang to. Ito si Alvin. Chaos lang talaga yan. Chaos lang talaga yan. Tayong tatlo, nagkasabay tayo Valkyrie. Si Alvin, kaya tumigil mag-Ragnarok yan. Yung hunter niyang si Packers. Ha? Kasi nakakuha siya ng slotted arbalest Arbalest. sa Raedric. Raedric. Sa Raedric Archer. Kinabukasan, nahack na siya. Hindi lang basta nahack. Pare gusto kong maintindihan nyo to. Hindi lang basta nahack. Nilagyan ng strength yung hunter niya. Nagkaroon ng 4 na Hindi strength. pa usot trapper nun, kaya hindi kailangan ng Oo, pare. Pure Dex Agi. Pang carry daw ng araw samputan. Yung mga panahon na yun, wala pang quiver nun, di ba? May quiver na ba nun? Wala pang quiver, di ba? So, yun yung naging dahilan ng pag-quit ni Alvin. Tuwing nag-alt A siya, nakikita niya yung pure strength at ang sakit-sakit sa dibdib niya, di ba? Lagin pa lang kita na yung... Ayoko nang pag-usapan hanggang ngayon masakit. Okay. Next question. Tanong ni Jason Ochoa. Ninong and friend, sino ang laging nabubuli sa inyong magtotropa at sino nag-uumpisa? Teka lang. Nabubuli dito o nabubuli in general? Kasi kung nabubuli in general, ako yon. Ako talaga, oy, in general hindi dito. Baka gusto niyang tanungin Among Us. Sige. Ganun. Sige. Sinong pinaka nabully sa atin? Sige. Si Paolo. Gago? Sa atin? Gago? Ikaw yung binubuli mo lagi si Paolo. Hindi, sa labas nga in Sa the labas, grand wala, scheme of wala, things. wala. Ako pinaka nabubuli talaga, pare. Kasi ikaw, kaibigan may mga bully eh. O, di ba? O, eto, cool guy to eh. Pogi, nagbabasketball, Tayong di ba? dalawa, Kaming dalawa. tayo ang tagatawa ng bully. Oo. Di ba, bully, Oo. gitna, Oo. binubuli. Oo. Nasa gitna tayo. Sa gitna tayo. Pag binuli ng bully yung binubuli, tatawa lang Tatawa tayo. lang kami. Safe na tayo. Medyo ligtas kami. Pero dito sa grupo, Ako nabubuli talaga. Masama talaga ang loob ko. Lagi akong pinitiripan talaga. hindi, lambing lang yon. Lambing lang Sa yon. amin yan, lambing Oo. Kasi ang binubuli sa amin kasi ang pinakamaliit. Laki ng sa akin eh. Oo nga, kaya hindi kita ginagalaw eh. O binubuli ko rin naman kayo. Next question, medyo humihina ang ating bonfire. Tanong ni Jerome Lazo. Ano ang profession ng mga kaibigan mo, Nong? Okay, magsimula tayo dito. Ano ako, designer, creatives manager. Creatives manager to ng isang kumpanya. Siyempre. Siyempre. Hindi, ng sarili ko. Ang sarili Ng mo. Classic Rap. Classic Rap. Ako, alam niyo naman trabaho ko, full-time na ako. Full-time content creator. Ikaw, pare? Ay, isa akong inhinyero. Inhinyero. Civil. Civil inhinyero. Ikaw, kaibigang Alvin? Marketing manager. Marketing manager. So, okay naman kami lahat. Okay naman naman. kami lahat, di ba? Sakto lang. Surviving. Surviving. Nakakain ng 3 beses sa isang araw, ganun. Nakakalabas. Tama. Ano? Okay. Ouch. Okay. Next question. Sino ang huling tinuli sa inyo? Tanong ni Jobert Llagas. Alam na natin ang kwento dyan. Si Ryan ang huling kinuwi. Putang ina, tumitingin pa ako dito. Baka umamin. Uy, Alam ko, ano? third year ka tinuli eh. Gago. Bakasyon ng grade 5 ako, Bakasyon ng tinuli. grade 5. Kasi yun yung ideal. Yun ang Di ko totoo. alam pag yung mga taong lumagpas ng bakasyon ng grade 5. Actually, sabay kami ni Ray eh. Sabi ba kayo? Tang ina mo, ngayon ko lang alam yan, pare. Grade 6 pa first year? Putang ina mo. All this time. All this time, pinagtatawanan natin to. Pinagtatawaran niyo ako kasi late ako tinuli. Ikaw rin pala. Bakit? Anong problema doon? Kinailangan pa ng question and answer sa Bohol. Hindi naman kayo Para- nagtatanong eh. BBC. BBC. Okay, buong akala ko, ako ang huling tinuli kasi nagpatuloy talaga ako ng 1 year late. And medyo mahirap dalhin yon. Sa totoo lang, hanggang ngayon ay I'm carrying the scars. Scars of the past. Pero mas madali na siyang dalhin ngayon kasi nalaman ko na ang kaibigan ko pala ay katulad ko. At least sabay tayo. Sabay tayo, di ba? Sabay kami. Hindi kami magkatabi nun. Alam mo yun? Nasa magkaibang clinic kami. Magkabatch kami ng tuli. Masarap sa pakiramdam. Masarap sa pakiramdam. Ano ka na? Na-relieve ka na. Narilib Wala ako. namang masama doon. Walang masama nun. Ewan Wala ko. naman nagreklamo eh. Yung sa'yo ata bumalik eh. Tapos sinuli ka last week. Tanong mo sa kanila. Okay. Next question. Tanong ni John Jeffrey Mulbog. Okay. Ano ang pinaka-paborito nyong laruin nung mga bata kayo? Sana mapansin mo ako, Ninong Ray. I love you. I love you too. Diba? Okay. Okay. Honestly, hindi naman kami super childhood friends. Diba? Kasi eto, si Paulo, nagkasama lang talaga kami ito. Naging solid yung pagkasama namin ito nung grade 6. Eto si Andrew, high school to,
somewhere around college. Ito si Alvin, high school din. Kasi newcomer year. to eh. First year, oh. Magkakakilala na kami noon, oo. Magkakakilala na kami noon. So siguro, kung magbibigay ako ng pinaka-bonding natin na laro, Dota talaga. Dota pa rin. Dota pa rin talaga. Alam ko, hindi yun yung larong nasa isip mo. Pero yun ang pinaka-totoo. Di ba, pare? Anong ginagawa namin sa bahay namin? Oo. Shop yung ano. Hindi, nirerentahan natin yung buong computer shop. Nagdadala ng kanya-kanyang laptop tong mga to. Tapos nagdo-Dota lang kami, 'di ba? Para Solid yun. o para may lamang kami sa communication. Dumating pa sa panahon na maraming sumasali. Hindi, nagpa-Dota na ayun pa. nga, Oo. sobrang dami nga. Nakabuo tayo ng 3 team. Oh, tatlo. Oo, tatlong team Dota tournament. Oo, kasi hindi kami magkasabay-sabay ng laro dahil sobrang dami namin. Oo, oo. So ang ginawa ko is nag-suggest ako sa kanila na tara mag-tournament tayo. Oh, nag-tournament tayo. Ang ganda nun. Gumawa kami ng observer wards para sa best support, siya yung nanalo. Ano yan, At saka blink paper dagger. mache. Paper mache. Tapos yung blink dagger na trophy na pinakostom talaga namin. Sinarado namin yung computer shop, ganyan. May Nagluto preno. ka. Ano luto mo Nagluto ng ako. Lutong swimming yun eh. May fish fillet yun, may kanin yun. Potato may salad. Menudo? Spaghetti, may menudo ata Ayan, yun. ayan. Kala mo mag-outing kami sa Pansol pero sa computer shop Pero lang buong talaga araw kami. tayo nasa ano. Oo, buong araw tayo sa computer shop, di ba? Naalala ko doon pare, merong bata na kumatok, maglalaro daw siya, nirentahan nga natin yung computer shop. Ginawa natin, pinalaro na lang natin yung bata ng libre buong araw. Naalala mo yun? Naalala mo yun? Maraming libreng PC eh. Maraming libreng PC eh, di ba? 10 lang naman na Oo. naglalaro. Ibang kalaban natin na nasa US Online pa, nasa US pa, Hmm. di ba? Sila Bonbon, sila Nano, Si Nano. di ba? Ayun, okay, next question. Pag nasa inuman, sino ang pinakamalakas mamulutan ng kainuman? wala. Pag kasi kami nagiinuman magkakasama, wala, kwentuhan lang, ganyan, tawanan lang, ganto. Nga lang, hindi ko alam pag nasa ibang inuman tong mga to. Diba? Ito sinisigurado ko, madalang tong uminom kasama ibang tao. Si Alvin. Ito, tsaka ito, di ko alam. Ako, good boy. So, kung gusto yung malaman kasagutan, sila, sa kanila nyo hingin. Ikaw, malakas ka bang mamulutan ng kainuman? Hindi. Yung ba yung tanong? Yun yung tanong, gago. Oo, mamulutan. Mamulutan ng kainuman, ayan o. Usually hindi ko sila kainuman eh. Next question, tanong ni John Ray Huesan, tama ba basa ko dyan, di ba? Nakatikim na ba kayo ng ice cream dyan from Bee Farm? Yes! Kanina, Yes, di ba? kanina. Oo, kanina. Ano yung akin? Charcoal guyabano. Sa'yo, pre, ano? Guyabano tsaka mangga. Sa'yo? Avocado. Avocado, ikaw. Melon mangga. Ikaw, pare, anong tinikman mo? Ikaw, pre. Ano yung ice cream na kinain mo kanina? Melon mangga rin yan si Jerome. Melon mangga. Ang sarap ng ice cream nila. Oh, sarap. Tapos, Grabe. yung cone nila gawa sa kasaba, tapos sila Oo. mismo gumawa. Ibang klase. Different classification. Sa Diba? Bohol lang yan. Sa Sa Bohol buhol lang lang yan. Sa buhol lang yan, Sa pare. Bohol Sa ba? buhol lang yan, diba? Yan. Iyan, pakikargahan nga ang ating apoy. Baka hindi na lumabas ang aking tsuhin. Next question. Tanong ni Joseph de Vera. Paborito niyong kainin ng magkakasama? Ang bastos mo. Ano? Ang bastos mo. Hindi mawawala yung ano eh. Chicken Joy yan. Hindi mawala yung Chicken Joy, pare. Chicken Joy. Hindi mawala yung Chicken Joy. Yun ang go-to talaga namin Jollibee. eh. Jollibee. Jollibee. Baka naman, di ba? Diba? Pero dati, nung mga panahong wala pa kaming salasalapi parehas, ang gustong-gusto kong ginagawa ni Nis, naalala mo to, pre? Gumagawa ako ng risotto. Yan. Yan. puta, Na ang stock ko ay cubes lang. Oo. Ang kanin namin ay 75% normal, 25% malagkit. Tapos, ang protina namin, maling. Maling, oo. Maling o kahit anong luncheon meat na available, kahit May ano gravy. yan. Oh, tapos may gravy. May gravy ba yon? Wala. Wala atang gravy yun. Hindi. Mushroom. Yung ano natin na. Hindi, ang malupit doon, yung risotto namin, nilalagyan namin yun ng hilaw na egg yolk sa loob. So pagka sandok mong ganun, Kung ano yung nasa rep mo? Kung ano yung binili ni tita? kung ano yung binili ng nanay ko, yun yung kinakain namin. Si Andrew nga, pag magbubukas ng tinapay sa amin niya, sa gitna eh. Gago. Di ba? Oo. Yung Oo. paborito ko sa rep nyo talaga. Yung keso. Sliced cheese. Keso naka-slice. Tapos pag Lagi ang pagdating. nahuhuli yan ng nanay ko, madaling araw, nag-raid sa rep namin ng puta. Sorry na, Ninang. Shoutout sa inyo, Ninang. Okay. Next question, pare. Ano ang pinaka nagpapatatag sa inyo simula pa nung mga bata kayo hanggang ngayon? Siguro ako mutual respect, pare. Mutual respect. Tsaka ito patingin ko. Tinatanong namin ang opinion ng isa't isa
Pero kahit hindi umagri, okay lang. Okay lang. Ikaw, di ba? Ang daming beses noon. Maraming desisyon na si Andrew na, tingin nyo ba gagawin ko tong bagay na to? Totoo yan. Hindi! Pero gagawin niya pa rin. At okay lang Pero yun. nandun pa Okay rin lang yung yun. suporta ng grupo. Ando pa rin yung suporta, di ba? Andun yung respeto. Oo. Desisyon ng bawat isa't isa. Tsaka, pre, dito, walang matampuhin dito. Alam mo yung hindi lang sumama ng isang inuman, galit ka na. Walang ganon. Hirap nun. Oh, saan ka pupunta? Matampuin ako. Hindi kasi kami, naiintindihan namin na may kanya-kanya kaming ginagawa sa buhay. Alam mo yun, di ba? Yan ang pinakamahalaga sa lahat kasi. Kaibigan. Totoo yan, Oo. totoo yan. Hindi pwedeng sumama, hindi lang sumama na isang birthday o hindi lang magpakita ng ganito, hindi na agad okay. Alam mo yun? Like, may kanya-kanya tayong ginagawa, pare. Di ba? At naiintindihan Pag namin di ka yun. makasama, sige. Sige, ganun, diba? Low maintenance sa relationship namin. Baka akala nyo, nagkikita kami araw-araw. Hindi, pare. Originally, taga Malabon kami lahat. Pero ako na lang ang natira sa Malabon. Eto, napuntang Mandaluyong, napuntang Bulacan, napuntang Maynila. Pero, hindi nawawala yung ano. Malabon na ulit. Pero nga, hindi nawawala yung samahan. Yung kamustahan lang ba? Alam mo yun? Kumbaga, ang responsibilidad namin sa isa't isa basta andyan ka lang. Okay na yun. Okay na yun, pare. Pero pinaka-importante doon yung respect. Yung respeto sa isa't isa. Ang hirap magsalita eh. Group hug. Ang grupag. Ay, Ay, sorry. Hindi ko yan. Sorry. masakit katawan ko. Sorry. Ano, group. Pahawak na naman. Babot. Ito, hawakan mo. Hindi mo na kilalo ba? Tayo, Grabe. Mamasama-sa yung... Yan. Ayan. Okay. Next question. Gusto mo na magbasa? Okay, sige. Diba? Thank you, pare. Next Thank you. question mula kay Mike Flores. Sino ang pinakamahabang sandata sa inyo? Medyo mahaba. Di dapat tayo tumungtong sa teritoryo yan. Nung kung napanood nyo yung video namin ni kaming tatlo yun yung pahabaan ng sandata. Doon din ako pero nagluluto ako. Oo, siya yung nagluluto ng ramen noon. Siya yung bandang huli nagdala ng ramen. Kanina ba yung kahapon? Napag-usapan uli namin yan. Nagkaroon na ng hindi na distance time and space ang tinatravel ng mga sandata namin Naalala mo yun, Bin? At sa pagkakataong yun, bumawi ako. Si Alvin kasi sa kanya, ever expanding pa rin Diba? Yung akin, di mo na masusukat Diba? Nasa time and space na so... Divine grace. Oo. So, yung amin, mutual respect na lang. Mutual respect respect na pa lang. rin. Mutual respect pa rin. Malaki yung sa'yo, malaki yung akin, sa kanila hindi. Pero okay lang. Next question. Sino po sa inyo ang single, in a relationship, at married na? Okay. Teka lang. Sasagutin natin ng totoo to. Okay. Sige. Sasagutin natin ng totoo. Totoo tayo Single. Ako. Aba, nagtaas ng kamay. Di ba? Baka may sumama loob niyan. May respect nga kami so Oo. hindi namin alam yung status mo. Oo, hindi... Hindi kami Oo, namimili. diba? We don't pry, pare. Kung ano lang yung kinukwento niya. Ngayon, tatanungin ko uli, sino sa atin ang single? Isa pa. Oy! Di ba? Di ba? Okay. Oh, yan. Pag sinabi ng tropa namin na ganyan, okay na yon. Kung ano yung gusto mong sabihin, sabihin mo lang sa amin. Ngayon, sino ang in a relationship? Ikaw? Oo, ako din. Ayan, okay. Sino ang kasal na? Ako din. Ayan. Kasal na to, si Andrew J. Okay, na-satisfy na ba rin ng tanong? So, sa mga interesado dyan, apparently, ako lang pala ang single. Officially. Bumulong. Oo. Ano pala may isa pa it's complicated. It's Ikaw complicated. Si Paulo B yung it's complicated. Diba? Yung kaibigan natin sa kabilang iba yun. Etong dalawang nasa likod. Iyan, single. Nakakaramdam. Puta nakakaramdam, tumatawag Single ka? Ikaw, Jerome, single ka? Oo, ang bibilis na sagot Hindi tulad mo. Siguro sama-sama ng loob na pag napanood nyo tong video na to. Anyway, next question. Are? Okay. Nakakailang cup ng rice kayo, Ninong, per meal? Ninong, ikaw lang to. Ako kasi, hindi, sagutin na rin natin lahat. Ako kasi honestly, pagka normal, bawal kasi ako magkanin So, ang isang cup ng kanin, sobra-sobra na yun para sa akin. Sobra-sobra na talaga yun. Hindi ibig sabihin nun na ayoko. Ha? Gusto ko. Bawal lang talaga. Magkaiba yun. Ha? Magkaiba yun.
Pero nung kabataan ko, ano yung record ko sa ano nun? Sa Tokyo? Ayun na, yun ang ano, yung palagi ang ano eh. Yung mga Oo. inasal, pre. Yung mga inasal. Mang inasal, ilang record ko na? Parang 16? Puta. Isa ba yun? Seryoso ba yun? Hindi ko maalala. Hindi ko maalala yung mga inasal. Alam Pero ko, yung 8. Tokyo, 13 yun. O yun, 13 sa Tokyo. Okay. Dati. O ikaw? Yung nung malaki pa yung kanin ng Tokyo dati ah. Ano yun? Around 2007 Saan siguro ko may yun. Surob Place pa nun? Hindi eh. North yun. SM North yun. Oh, SM North. Yung sumo meal pero dalawa kayo tapos 13 kanin yung isa. Tangina. Kaya natigil yan eh. Dahil sa amin. Salamat, Toge. Di ba yun ang pampalakas Gago. doon? Salamat, Toyo. Next question. Ako, isa-isa lang. Next question. Sorry. Paano nyo nakilala si Ninong at paano kayo nakilala ni Ninong? Isa. Nasagot na kanina yan. Nasagot na ba to kanina? Oo, nakilala ko si Oo. Rai nung grade 6. Grade 6. Kami ni Alvin, nagkakilala kami to second year. B16, B17. Oh, bakit mo kilala nung kinder? Laki mo eh. Malaki kasi talaga. Bully ka talaga nun. Hindi ako bully. Etong height ko na to na 5'7", eto na yung height ko nung grade 6 eh. So malaki talaga ako. Malaki. Oo, gago pare. Hindi ka na, ang aga mo naman ano? Ano? Magtagpos lang. Meet mo lahat yun ha. Speaking of bully, Oh. kwenta mo Kuya Alvin kung paano ka binuli ni Kuya Rai. Hindi kita binuli. Sige, pero ikwento mo nang mapatunayan kong hindi totoo yan. Doon mo nakilala si Ryan. Tama, mali. Masyado pa sariwa ang alaala sa kanya. Ako magkukwento ng bagay na ayaw ikwento ni Alvin. Per bakasyon ng grade 6, pa first year high school. Si Alvin newcomer sa school namin. So kailangan siya mag-summer. Summer class, di ba? Ako, bobo lang talaga. Kaya kailangan ko mag-summer. Kwento mo kung kailan ka nag-summer at natapos. Since grade 4 hanggang 4th year, sobrang talino ko, inuulit ko lahat. Sabihin nung nagsa-summer class ka, bagong tuli ka. Gagi ka diri ka. Sabi ni Alvin, nakaupo daw kami, ako kasama isa kong kaklase, at kumakain daw kami ng chichirya ba yun? O basta kumakain ako. Tapos dumaan daw si Alvin sa harap namin. At sinabi ko daw kay Alvin, Sinabi mo. boy, gusto mo ng pagkain, boy? Natakot si Alvin sa akin noon. Ang hindi ko maintindihan, bakit ka natatakot sa akin? Nag-alok lang naman ako. Ang isa sa pinakatinuturo sa atin sa school ay maging charitable. Oh, nag-alok ako ng pagkain. Bakit ka natakot? Sabi ng nanay ko, don't talk to strangers. Tama yun. Tama Shoutout yan. sa'yo, tita. Shoutout sa'yo, tita, pangalan ng mami mo? Bibian. Tita Bibian. Sorry, I Tita forgot. Okay. Next question. Nakikipagpustahan ka ba ng Dota 1 sa Battlegrounds dati, Ninong? Saan yung Battlegrounds? Hindi ko alam yun. Laruan yun, laruan. Hindi ko alam yun eh. Pero Computer ako, shop ba yun o parang online ano ba yan? hindi. Ako hindi. Never ako nakipagpustahan kasi hindi talaga ako competitive. Alam niyo yan, pre, di ba? Alam niyo yan, hindi talaga ako competitive. Enjoy lang. Putang ina, sa sobrang enjoy. Ha? Since 2006, nagdota na kami noon. Banu pa rin kami hanggang ngayon sa sobrang enjoy. Di ba? Tama. Gumaling naman kami. Ito, calibrating pa rin eh. Ay, gago. Ano ka? Guardian. Herald? Guardian 4 ako. Guardian 4. Wow. Wow. Taas, di ba? Wow. Ako hindi ko alam eh. Hindi ko nagdodote pero ano to? Hindi marunong mag-punch. Anyway, next question. Clip mo yun, yung mga Oo, pare. Oo. Okay, so, dyan na natatapos ang aming question and answer, di ba? At maraming salamat sa nanood. Hindi ko alam kung anong itsura ng mga footage namin. Sana maganda. Sana maganda, no? Jerome yan, Jerome. Si Jerome yan eh. Sana maganda, sana pogi. Sana pogi. Diba? Maraming salamat sa BBC. Kuya na nag-overtime. Maraming salamat sa iyo. Sir Alan na napakalupit ng hospitality. Para ako naging baby ulit. Para ako naging baby. Kulang na lang. Hugasan nila uli puwet ko. Hindi pa dedehin. Cut Mo daw ba? cut mo na. Cut mo na. Oo, gusto ko.